Sa mga nagtatanong, no? Ito yung dating burgeran na napakasarap. Hindi rin yung matatagpuan yung cheesy na burger. Tsaka napakapalot. Tsaka napakapalot na dito. Yan. Ha! Balik dito kami sa sakre, mga paa, no? Mga chichaw pala. Balik, may ano, dito yung hometown. Migo ka. Mga Lusain. Oh! Yun, tol. Bali, ano, mga chichaw. Sikat na buhabon dito sa Lucena. At sa mga nagtatanong, sa mga hindi nakakalam, saan mo naman? Barangay Dos. Barangay Dos! Yan. Doon sa nakatapunin. Tapos, yan. Nakatapat ko doon sa aming kape. Yan. Dito. Kanan. Kanan daw ako. Yan. Kakain kami ngayon ng ano, tilapiyang bangus. Wow, may sakit na yan. Sino? Ako? So, ito nga yung ano, hindi habab. Hindi kami pinagkita yung nandito ng tao kasi baka hindi nila kami nakikilala. Hindi nila alam kami yung takbo na YouTuber. Yes. Yan po ng mga chichaw, no? Bale, ano, nakain kami. Nakain si Wang Buno naman. Lagi niyong tandaan na pang malakasan ng kain ng Mangyo. Yan. Ha! Round 2. Di ko alam kung ano to, maruya ba to, ano, maruya o ube. Kulay violet siya eh. I-comment nyo na lang kung maruya ba to o ube. Kasi tanga ako eh. Salamat. Mangyo. I know I've said this all before, but I'll say it again. You the only one I want, and girl, I can't pretend. I remember cloudy days we cuddled in my bed. The thought of losing you just makes no sense inside my head. You're the reason I believe that love is real. Ain't nobody make me feel the way you make me feel. Ano masasabi mo sa pansit nila? Wally Birds. Dali. Kulay na habhab. Galing sa buhok. Uy. Hold back my tears, I'm going insane. No? Flip this tin and shit, but the fact that she don't know the words really says a bit. She know we just friends, don't you love benefits? Rich girls with beamers and... Ano masasabi mo? Medyo excited kasi Tuturuan na ako sa wakas. tuturuan na ako, wala na sumpa. Tayo nyo yun, malapit na kami. Yun. Yung kamay ko lang po ang pwede. Sige po. Ang anak sa loob ng 2 linggo. Kakainom. O yan ang linggo na. Pagkas na lang po ako, sir. First year kali, isa lang. First year kali. Saan? Saan ka nag-inom? Sa STL. Pero hindi pa may pasokan pa lang. Kali.
po. Yun na yun? Bilis na yun. Mula, mga timamaga po yan, tinurukan po hato, press ng 4 mg na tubig, i-roll nyo na po sa braso. Kapaling natin, silat lang po yun. Bali na to ka na si Magbo. Ngayon lang namin ginawa tong ending. Dati ngayon lang namin i-edit eh. Salamat sa panonood.